Hello mga kabusog. So for today's video, ayan, magmumotor tayo at pupunta tayo sa may mga nagpaparada. Ang CRISTYSJ-SBD, ayan po. Ang team po ni Madam ngayon. So, panoorin nyo na lang mga best. So, ayan po, nagbubukas tayo ng mga candy. Ayan po, ihagis din po yan ng ating mga basketball players. Video ko, parang ito. Ayaw po pala itatay.